Hello mga kamugtal! Welcome back sa aking channel. So for today's video, meron tayong ka-collaboration with Pamela Joyce Vlogs. Ayan, ang Pamela Joyce Vlog is partner sila with Pamela and Ronan. Ayan, pareha sila nasa New York or nasa US. Ayan, kung gusto niyo makita kung gaano kasarap ang mga foods nila, ito ang video nila. First bite! O diba, ang bubongga ng mga food nila and sobrang mala artistahin talaga itong mag-partner na to eh. So, ang napag-usapan namin is ribs na sinigang. Ayan. So, sobrang lambot nito. Natanggal na yung ibang ribs niya. Ayan. So, umpisahan na muna natin kumain. Sobrang gutom na ako. Alam nyo naman, medyo madaling araw tayo mag-film. May pasabaw tayo dito. Sabaw din ng sinigang yan. Sineparate ko lang. And then, patis na may sile. And then, rice, of course. Yan. Bagay sa sinigang. Yan. Simulan na natin kumain. Sabaw nga muna ako. Asim. Instead na 2 liters dapat yung water nito, ginawa kong ano lang, 1. Kaya sobrang lapot. 1.5 yata ang nilagay ko, or wala pang 1.5. Kaya sobrang asim siya. Yan, kuha tayo onting sili. At ayun na nga, medyo umuulan. Ewan ko ba, nung bumagyo dapat dapat magko-collab kami nung bumagyo ni Sis Pamela, then na-cancel namin kasi nga wala kaming kuryente. Then ito na naman, mag-film na naman ako. Medyo umaambon-ambon na naman. So, napapadaldal na naman tayo. First bite. Pinaka-ribs niya. Yan o. Mainit-init pa. Yan. Nilasa din kaya yung buto nito. Sarap. Ang sarap talaga ng sinigang. Kaya hindi makadalaw sa Eman dito. Favorite ng sinigang niya. Lumalakas yung ulan. Kain. Medyo hinaan ko na lang guys yung sound medyo lumalakas yung ulan.
Nasimulan na natin eh. Actually, pinatila ko lang din talaga yung ulan. Kaya lang, umulan na naman. Si Spam ayaw yata tayo pag-collabin eh. Kung kailan ako mag-film tsaka umuulan, ano ba naman yun? Pero sobrang bait ni si Spam. Talagang naiintindihan niya. Kasi talagang 3 araw kaming walang kuryente. And then yun nga, sabi ko sa kanya, i-cancel na lang and then reschedule. Yun, tapos sabi ko mag-reschedule na lang agad. Sabi niya, para hindi ako mangarag, i-move na lang natin ng ganitong date. Yung medyo malayo sa schedule, parang ganun. Kaya yun, sobrang salamat talaga si Spam. Ang sarap talaga pag may sabaw din. May partner na sili. Mas gaganahan kang kumain. Please. Ang problema lang pag may sili, sobrang pawis. Sana huwag masyadong lumakas para matapos ko yung filming.
Guys, para sa mga nabudol ko at para na rin kay si Spam na nag-request and sobrang nahihiya talaga ako sa kanya kasi na-move talaga ng na-move yung collab namin. And may insert lang akong clips para sa mga nabudol ko. Ayan. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. O, diba? Dahil dyan, babagyo na naman. Kada kanta ko bumabagyo. Alam ko na. Kakanta ulit ako. Char. Wait lang. Wala na yatang ribs. Wala na sa'yo. Kasama yung puting ribs. Ribs pa ba yun? Bato? Dinig niyo pa kaya ako? Bagal talaga akong umuya. Last bite ko na to guys, kanin na lang ulit. Natira. Yun lang ako.
So, yun na nga guys, natapos natin and medyo lumalakas na din yung ulan kaya medyo binilisan natin. And maraming salamat Sis Pamela Joyce Vlogs and Bro Ronan. Ayan, gustong gusto ko talaga si Sis Pamela pag kumakain siya. Yung, alam mo, ang cute-cute niya kasi yung parang gusto niyang mapakita na takam siya, nilalakihan niya yung bite niya. Pero ang cute-cute niya pa rin tignan. Walang halong biro to guys ha. Panoorin niyo siya, i-subscribe niyo na sila and i-click niyo na yung notification bell nila para ma-notify kayo every uploads nila. Sobrang cute talaga niya kumain. Gusto ko lang i-greet si Sis Jess ng Jess and Tom na happy birthday, God bless, and enjoy your day. Kahit medyo late na yung greetings natin, ayun, happy birthday. Si Sis Jess ng Jess and Tom hindi si Jess ng Mukbang with JD. Bida-bida yan baka sabihin siya yun And ayun na nga, gusto din palang kumanta ni Mukbang with JD. Bakit daw hindi ko siya shout-out? Ayan, shout-out sa'yo, Mukbang with JD. And of course, my friendies, the Foodie B and Jeffrey's Chow. Ayan. And sa mga hindi pa nakakasuporta, sana suportahan nyo na din ako. I-click nyo na yung subscribe button and notification bell para ma-notify din kayo every uploads ko. And sa mga sumusuporta, sobrang salamat talaga. Sobrang na-appreciate ko kayo. Lalo na yung mga uma-attend ng premiere na lagi nandyan para suportahan yung channel ng eatsLENY. Ayan, maraming salamat. Sana magkita-kita pa tayo sa next upload ko. Ayun lang. Bye!